In this video, I'm going to show you how to go live sa Instagram using your computer. Kaya, stay tuned! You're watching Allen Online TV. Now your host, Allen De Leon. Hi, ako nga pala si Allen De Leon and welcome to the channel. If you're new here, then may gusto akong ibigay sa'yo na gift. It's a free ebook entitled The Top 5 Free Tools for YouTube Live Streamers. Ang kailangan mo lang gawin ay i-click yung link dyan sa description. Pwede ka rin mag-visit sa www.allendeleon.com/top 5 free tools. Simply provide your name and email address at ipapadala ko kaagad sa email mo itong ebook na ito. I know you can go live sa Instagram using your mobile phone. So baka ang tanong mo, bakit kailangan gamitin pa ang computer? Ang dali lang naman gawin yan sa mobile phone. Well, if you want to multi-stream sa Instagram, sa Facebook, sa YouTube, sa Twitter, all at the same time nag-live streaming ka, then hindi mo magagawa sa mobile phone. You need your computer, that's number 1. Number 2, you need a live streaming software, number 2. And number 3, you need an application to connect your Instagram sa live streaming software. Well, I know it's kind of confusing because there are a lot of moving parts that you need to put together in order to achieve this, but don't worry. I'd like to invite you sa computer screen ko para mapakita ko sa iyo ng mas madali at mas maintindihan mo on how to do this. So, okay ba sa iyo yun? So, if you're ready, let's head over sa computer screen ko para masimulan na natin itong video tutorial na to on how to go live sa Instagram using your computer. Alright, so if you're ready, let's go! So, here we are sa computer screen ko para tayo makapag-live stream sa Instagram using your computer or laptop. Kinakailangan pumunta ka dito sa yellowduck.tv. Yan, kasi kailangan natin mai-connect yan ang ating Instagram para makakuha tayo ng RTMP code or URL at yung stream key para makapag-live stream tayo sa computer or sa laptop mo. So, kung ikaw ay Mac user, then kinakailangan i-click mo to para ma-download mo siya sa Mac computer mo. Kung Windows user ka naman, ito ang kailangan mong i-click. Nagawa ko na po ito, nakapag-download na ako. Ako ay Windows user. So, once na-download mo na, i-click mo lang yung icon sa computer mo, which is this one. Yan. And then, kailangan natin mag-login sa ating Instagram. Login muna ako para makonect na natin ang ating Instagram account sa yellowduck.tv. Ayan. And then log in and start. Click natin. Okay, so nakalogin na tayo sa Instagram and then eto na, nag-provide na si Yellowduck ng RTMP URL at stream key. Now, kinakailangan pa natin ng pangalawang software para tayo makapag-live stream at lalo na kung gusto natin mag-multi-stream. Ito ay ang StreamYard. Once may account ka na sa StreamYard, by the way, kinakailangan mo rito ng paid account ng StreamYard. Kasi pag free account, then you won't have access sa custom RTMP. But if you have a paid account, then may access ka sa custom RTMP. So, dito sa pinaka-dashboard ng StreamYard, punta ka lang sa destinations, which is this one, and then click mo tong custom RTMP. Click natin. Ayan. Dito natin lalagay yung RTMP URL and stream key. So, balik lang tayo kay Yellowduck. Oops, dito. There you go. Ito. Copy lang natin ito. And then, lagay natin dito. Yan. And then yung stream key, again, kunin natin kay Yellowduck. And then dito. Yan. Dito sa nickname is, lagyan na lang natin is Allen Instagram. Okay, so click na natin itong add RTMP server. Alright, nandyan na. So, ang next natin gagawin is let's create a broadcast. So, click natin to. New broadcast. Yan. So, guys, halimbawa gusto mong mag-multi-stream. So, eto. Dito tayo sa aking Facebook group, private group. So, yan. Click natin yan. Lagyan natin Allen Instagram broadcast. Copy na lang natin to. There we go. And then dito na, lagyan na rin natin sa baba para mabilis. And then ito guys, nakita nyo to, itong Allen Instagram test broadcast. So isa pa yan, i-click natin yan. So same na siya. Customize for each
destination. So, sige, click natin. So, ayan siya. So, meron na. Alright. So, create na natin yung broadcast. Yan, pareho na meron. No? So, ito yung sa Facebook group. Ito yung sa Instagram. So, create broadcast. Yan. So, pasok lang tayo sa kay Instagram. Kay StreamYard. Hello guys, eto na ako sa StreamYard. So, enter ako sa studio. Yan. So, yan. Hi guys. Okay, so ang importante ngayon, tayo ay pumunta uli kay Yellow Duck. Ayan, nalito na ako. Kasi pag i-click natin ito, oops, lagyan natin sa side para makita ako. So, pag i-click natin itong start broadcast, then mag-i-start na tayo mag-broadcast sa Instagram as well as dun sa isa sa Facebook group ko. So, i-click na natin yan para mag-start na tayo. Click natin. Yan. Okay, makikita nyo guys ito. Ayan o, live. Nakalagay live. So, kung live na pala tayo dyan, hide lang natin to. I-click na rin natin itong StreamYard para mag-go live. Go live. Ayan. Wait lang natin. Okay, wait natin. Ayun. So, live na tayo. You are live. So, tingnan uli natin kay Yellow Duck. Sabi ni Yellow Duck, live tayo. So, usually guys, naka-live na tayo sa Instagram. Ha? Pero bago ko ipakita yon, ang isa pang ginagawa ko is, punta tayo dito kay StreamYard. Ito, minsan, or kadalasan, nilalagyan ko ng overlay na ganito para at least alam ko pag nakatingin ako sa screen ni StreamYard, dito sa StreamYard, alam ko kung saan ako magse-center. Kasi pag wala yan, baka minsan nagsasalita ako, so makakat ako sa Instagram. So kinakailangan lagyan ko nito. Pero kung lagi ka namang nasa gitna or nasa center ng camera, then that's fine. Hindi mo na kailangan tong overlay na to. Pero yun nga lang, kapag nakapag-live stream ka rin o multi-stream ka sa ibang social media platforms like Facebook or sa YouTube, then magiging ganito ka. So anyway, nasa inyo yan kung gusto nyo gumamit ng overlay or ng walang overlay. So tanggalin na lang natin yung overlay. So ang tanong, tayo ba ay naka-live stream na sa Instagram? Well, eto, kunin ko yung aking cellphone. Tingnan natin kung naka-live stream ako. Okay, so eto na yung aking cellphone, guys. Kung mapapansin nyo, yan. Nakikita nyo ba, guys? Ayan. Naka-live ako. Makikita nyo yan. Lapit natin. Ayun, naka-live ako. So, i-click natin yan. Okay? Click natin. Ayan, guys. Laki ng mukha ko. So, naka-live ako. Medyo delay lang siya ng konti, syempre. Pero ayan, guys. Kitang-kita nyo, naka-live tayo sa Instagram. So, ganun lang kadali mag-live stream sa Instagram using your computer or your laptop. If you find this video helpful, then give me a thumbs up. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, then mag-subscribe ka na at i-click mo na rin yung bell notification so you won't miss any of our latest video episodes. This is Allen De Leon. Thank you very much for watching and I'll see you on the next video. God bless. Thank you for watching Allen Online TV. Make sure to like this video, write a comment, and don't forget to subscribe. See you in our next video episode.